mga kabaita. Ako po si Miss D ng Team Champion Power. Great morning! Mahalaga ang buhay, sabi ng karamihan. Bawal magkasakit ang katawan. Ang dapat nating gawin, uminom tayo ng gulay upang umaba ang ating buhay. Mag First Vita Plus tayo, subok na sa marami ang gulay juice na napakatindi. May dahon ng malunggay at may dahon ng sile, saluyot, uray, talbos ng kabote. Ang First Vita Plus, ang First Vita Plus, nasa sachet na juice na masarap. Ang First Vita Plus, ang First Vita Plus, 5 gulay at prutas ang sangkap. Maraming mga doktor sa mga pasyente nila ang First Vita Plus ire-reseta. Ang herbal juice na ito, side effect walang-wala, approve na approve pang medisina. Dito sa First Vita Plus, ang isang kagandahan, ang buhay mo'y may patutunguhan. Natural na inumin na pangkalusugan, mayroon ka pang pag-asang yumaman. Ang First Vita Plus, ang First Vita Plus, nasa sachet na juice na masarap. Ang First Vita Plus, ang First Vita Plus, 5 gulay at prutas ang sangkap. Ang First Vita Plus ay kilala na hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Marami nang tumatangkilik sa First Vita Plus at ginawang pangkalusugan, pangkabuhayan ng ating mga kababayan. Marami nang napagaling ang First Vita Plus tulad ng goiter, arthritis, cancer at marami pang iba. Kaya tara na, great morning, mag-Vita Plus na! Maraming flavor ang pagpipilian, guyabano, melon at dalandan. Mayroong mangosteen, pinya at pakwan, lahat ay masarap pag natikman. Ang First Vita Plus, ang First Vita Plus, nasa sachet na juice na masarap. Ang First Vita Plus, ang First Vita Plus, 5 gulay at prutas ang sangkap.